Higit 10 matatandang puno sa kahabaan ng Capitol Boulevard sa Barangay Santo Niño at Barangay San Juan ang sumailalim sa trimming. Simula noong June 9 ay nagsimula ng tapyasan ng City of San Fernando Engineers Office ang mga puno. Ang mga larawang mismo ang City Information Office ang nagpost online inulan ng batikos mula sa mga netizen. Hirit ng karamihan, mistulang tuluyan ang puputulin ng mga puno dahil halos wala ng sanga ang matira sa mga ito. Habang ang ilan napansing katawan na lang ng ibang puno ang nakatayo sa gilid ng kalsada. Kaya naman tanong nila, trimming pa ba ang ginawa o tuluyang pagputol? Agad namang naglabas ng opisyal na pahayag si City Engineer Anel David at sinabing ang pangunahing rason sa trimming ay upang maiwasan ang anumang hindi magandang pangyayari sa kalsada lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Hinimok din ni David ang iba pang barangay na magsagawa ng trimming sa kanilang nasasakupan. Ayon sa mga eksperto, ang trimming ay malaking tulong upang maalis ang mga patay o namamatay na sanga ng puno na maaaring magdulot ng panganib sa buhay o ari-arian. Rainiel Pawid, CLTV News.